Hello everyone! Lagyan natin ng kalahating cup na tubig ang ating kamote na hiniwa ng maliliit, takpan lang at ating palalambutin. At kapag malambot na, lagyan po natin ng asukal. Naglagay po ako ng 1/3 cup, pero pwede kayong magdagdag, pwede rin kayong magbawas at atin lang pong hahaluin. Lagyan din po natin ng 1 teaspoon na vanilla. Haluin lang po natin at kapag malambot na ay atin pong imamash habang nandito pa sa apoy. Pwede po kayong gumamit nitong sandok at pwede rin po naman na potato masher. So ako ang ginamit ko po ay itong sandok na lamang sabay ng paghalo at pagkulo para maiga yung kanyang liquid. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. So ito po at habang dinudurog ay unti-unti na rin pong naiiga itong ating minatamis na kamote. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong klase ng sweet potato kasi meron po itong iba't ibang klase, merong purple, meron din pong maputi at ako naman ang ginamit ko ay itong kulay orange na halos. Meron din pong madilaw kaya kayo na po ang pumili kung ano ang mas gusto nyong gamitin. Pare-pareho lang naman po yon. Basta yung proseso ng pagluluto ay ganito lang po ang ating gagawin. At kapag ganito na po ay okay na ito, pwede po nating isalin sa isang lagayan para palamigin. Ngayon naman ay meron po ako ditong 1 cup na glutinous rice. Lagyan lang po natin ng tubig na paunti-unti hanggang sa mabasa po yung lahat ng glutinous rice or mag-itsura siya na parang dough. Haluin lang po nating mabuti at hindi rin po dapat na masyadong basa or masyadong malambot itong glutinous rice dough na ating gagawin. Kailangan po yung saktong-saktong pagkabasa lamang or medyo dry pa ng konti hanggang sa mabubuo lang po siya. Ganun lang po ang tamang consistency. Kapag ganito na po ay okay na ito. Ngayon naman ay ating hatiin sa 4. At kapag nahati na po natin, ay gawin natin yung ganitong paraan. Atin muna pong bibilugin ng konti at gagawa po tayo ng pinaka-well sa gitna or papalalimin natin yung gitna ng ganitong procedure. So, yung thumbs lang po, 2 thumbs lang po, ididiin lang po natin ng palalim. So, ayan. At ngayon naman, ay lagyan na po natin ng minatamis na kamote dito sa gitna. At ito naman po ang ginagawa ko para maisara ng maayos. Parang itinitikom-tikom nyo lang po yung inyong kamay mismo na may hawak dito sa ating glutinous rice at ganyan lang po ng paunti-unti. Tikom-tikom lang po ng paunti-unti habang isinisealed naman po natin nitong isang kamay ng paunti-unti rin or dahan-dahan. So ayan, at kapag ganito na po ay ating bilugin ng konti, alalay lang din po para hindi mabutas itong ating glutinous rice dough. At ayan, lagay na po natin sa isang pinggan, ituloy-tuloy lang po natin ang ganitong proseso hanggang sa matapos. At ngayon naman, ay i-flat po natin ng konti gamit ang ating mga kamay or gumamit po tayo ng spatula. At alalay lang din po ang ating pagpa-flat para po hindi masira itong ating glutinous rice. Ilagay na po natin dito sa ating pan ng isa-isa. Wala po tayong ilalagay kahit mantika, lalong-lalo na kung non-stick pan yung ating gagamitin. At kung hindi naman po non-stick, gumamit lang po tayo ng dahon ng saging sa pagluluto. Takpan lang po natin at hintayin po natin na maging light brown yung ilalim.
At kapag light brown na po, ay okay na po iyon. I-check din po natin paminsan-minsan. At kapag ganito na po, pwede na nating i-flip para yung kabilang side naman ang ating lulutuin. Ang apoy po natin dito ay medium low heat lamang po para hindi mabigla ang pagkaluto at para pati yung mga gilid ay lutong-luto rin. Ngayon naman ay hintayin po natin na mag light brown din yung kulay ng kabilang side. At kapag ganito na po ay okay na, ready na, kaya i-transfer na natin sa isang lagayan. At ngayon naman ay atin na pong tingnan kung ano bang itsura at tikman natin kung ano bang lasa nitong ating glutinous rice kamote. Ayan po, napakaganda ng itsura niya. Kaya tikman na po natin yan. Kaya naman, maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye at mag-ingat po tayo.